Hello sa inyong lahat and welcome to my channel. This is me, Miss Lee. Kaya nandito tayo sa garden naman sa harapan ng sa likod ng bahay pala, hindi sa harapan. Tama ngayon kasi ang gagawin kong video is about sa patatas. Mag-harvest tayo ng patatas. Titingnan ko yung tanim ko doon. Yung sa may yung lumang parang pwede kang mag-grill doon. Parang ganun. Doon sa may gilid. Yung bilog doon. So, doon ko kasi tinanim yung patatas nung kailan ko pa yun naitanim nung April ko yata yun naitanim. So, ngayon, titignan natin kasi nga, namatay na siya. Yung mga 5 yata yung naitanim ko, 5 pirasong patatas yung naitanim ko nung end of March yata or April mga second week ng April yata yun. Or bago. Hindi, basta mga April siguro, ayan. So, ipapakita ko sa inyo, titignan natin, kasi na siya, patay na, wala na yung mga puno niya, binunot ko na siya. So, yung laman, kasi sine-check ko siya last month, yung laman niya is parang mga ganito, kaliliit. So, hindi ko alam kung malalaki ang laman yan, kasi dalawang klase ng patatas yung naitanim ko doon. So, ngayon, baka mamaya kasi di ba walang summer. Parang walang summer. Sala sa init, sala sa lamig kasi ang nangyari. So ngayon namatay yung puno niya, namatay. So ngayon titingnan natin kung may laman. So mag-harvest tayo. Titingnan natin kung mag-harvest tayo. Titingnan natin alam kung may laman o wala, mag-harvest na kagad. So ayan, mag-harvest. Papakita ko sa inyo. Pare-pareho nating titingnan kung may laman o wala. Kasi nung huling tiningnan ko last month is mga ganito. So hindi ko alam kung lumaki na ganito kalaki or hanggang ganun pa rin kalalaki. So tingnan natin kasi nung mga 2 years ago, may naitanim kasi ako isang piraso. Alam niyo, isang pirasong patatas, naitanim ko lang dito. 10 or 11 ang laman. So, ganun siya kadami. So, within 5 months. 5 months na ngayon 6 months yan, pwede. 5 to 6 months, pwede siyang i-harvest. So, tara, samahan niyo ako. Papakita natin doon. Doon yun, Doon, sa may pinakadulo. Yun, doon. Doon natin titingnan yung, doon natin i-harvest yung ating patatas. So, tara, puntahan na natin. So, ayun, bago tayo pumunta doon, kumuha ako ng bowl, planggana. Hindi, ito, paglalagyan natin ng ating i-harvest na patatas. So, tara, punta tayo doon. Tara, kuha tayo ng pangbungkal. Ayan, diba? Sumasabit-sabit. So, ayan. Ang hirap naman ito. So, ayan guys. So, tingnan nyo. Nakita nyo naman. Ayan, patay na siya. Ayan, patatas. Ayan, patay na siya. So, ayan, ibunot, natin. Titinan natin sa ilalim kung mayroon siyang laman. So, tara. Walang laman. Ayun, maliliit. Maliliit. Maliliit siyang tanong. Maliliit ito lang.
So, ayan yung laman. Rico. Ayan lang yung laman niya. Oh. Ayan, kukunti lang at saka maliliit. At saka kasi siguro sa panahon, kaya siguro parang na peste. Kasi ayan, kukunti na ang laman. Oh. At saka maliliit, hindi siya lumaki. Hindi siya lumaki ng kagaya talaga nung mga nakaraan na malalaki talaga yung niya, yung laman, malalaki. So ngayon kunti ang laman. So hindi siya successful lang. Siguro dahil sa lupa, siguro na kunti lang hinalo ko kasi compost kasi yun. Compost ang kaya ayan mga ganyan. Ayan. Di ba? So ayan, ilang piraso lang. Ayan ang laman ng patatas. At saka kunti lang talaga kasi maliliit pa talaga yung iba. Ayan maliliit. So ayan, ito lang yung na harvest natin ng patatas. So ngayon ang palpak yung naitanim ko. So bawi ulit tayo by February, start ng February or March next year. Magtanim uli ako ng patatas at saka carrots kasi marami ako mga seeds dun. Alam ko na kung paano magtanim ng carrots. So ayun, by next year kita-kits ulit tayo. So ayan yung na-harvest ko mani gulay. Kawawang nilalang. Ayan lang yung na-harvest ko na 5 piraso ang naitanim ko. So I think siguro late ako nagtanim kaya siguro ganun. So ayan, kita-kits tayo ulit by next year, di ba? Next year bawi ako, marami akong itatanim na mga gulay, mga salad, ayan, kasi may mga prutas na kami diyan sa mga gilid-gilid. So ang na lang, panggulay ko na lang by next year ang itatanim ko. So ayan, tapos yung halaman chrysanthemum mo, di pa nadiligan. Ayan yan, maroon at saka puro maroon isang klase kasi namatay yung ibang klase kong mga chrysanthemum. Ilan ang klase ng chrysanthemum ko last year? 4 yata. Kaso lang ito na lang yung nabuhay. Ayan namatay na yung iba. So hindi na ako bumili ng bago kasi magastos din kasi every year bibili ka ng halaman. Ayan, tapos mamamatay pag winter. Bibili ka uli by next year uli. Every year bibili ka. So, ang kailangan ko is yung permanent na halaman, yung winter heart. Ibig sabihin is, pwede siya pang winter. Matutulog lang siya pag winter, tapos mabubuhay rin ba? Yung mga ganun, para hindi magastos. Kasi, kung ang halaman mo lang is seasonal, halimbawa, pang summer lang siya, mamamatay siya pagdating ng winter, mamamatay siya. So, bibili ka uli ng halaman ba? Every year ka bibili ng halaman. So, mahal din kaya ang mga halaman. So, ngayon, ayan, para makasave na rin tayo kasi iwas tayo gastos kasi marami tayong pinagagastusan. Marami tayong pinagagastusan sa mga pamilya sa Pilipinas. Ayan, para may makapag-ipon-ipon tayo at makapagpadala kahit ng konti-konti lang, 'di ba? Ayan. Ganun tayo mga Pilipino. Ganun tayo mga Pinoy Kasi tinitipid ang sarili para lang sa pamilya. O, diba? Ganun. Ayan. So, ayan guys. Wala na tayong pwedeng ko sa inyo. Ayan yung kamatis ko doon. Yung yun na lang ang mapakinabangan ko. Yung kamatis, yung cherry tomato. Yung isang puno sa paso. Yung nasa paso, yung nandoon. Natumba na nga, nabali na kasi lakas ng ulan nung isang araw. Tapos mahangin. So, ayan, nabali na. Wala nang dahon kasi nga, malamig na. Ayan. Pero hinog na yung mga bunga. Yun na lang. Yung kalamansi ko nga, hindi ko ba nabi. So, ayan guys. Ayan. Ako. Diligan ko ito. Yung chrysanthemum. Kasi parang palanta na yung dahon. Maano rin sa tubig. Magastos din. Mga hanging plants ko doon. Ayan pa rin. Ayan pa rin, diba? Ayan. So, ayan. In-expect ko talaga marami ang laman ng patatas. Pero, kukunti lang pala ang laman. Disappointed.
So, ayan, ingat po tayong lahat. And don't forget to like, share, and subscribe. Mimi's Luke. And click the bell notification para updated ka sa aking mga susunod na mga i-upload. So, see you on my next vlog. Bye-bye. Ingat po tayong lahat.